Hello mga besh! Na-miss mo na ba ang kinalakihan mong pagkain sa Pilipinas? O isa ka ba sa mga naghahanap ng dagdag pangkabuhayan ngayong panahon ng pandemya? Well, stay tuned dahil ang video na to ay para sa'yo! And for today's video, mash, I'm going to make sardines sa pumasang ulam ng Pilipinas. At kung bago ka lang po sa channel na to, pakipindot na lang po ng aking subscribe button at pakipindot na rin po ng aking notification bell para ma-notify ka po kung may bago akong mga upload na video. So, let's go! Kaya, samahan nyo na po ako sa aming